Hi Ate Aluna. Hi Ate Aluna. Napot ang Naputang imong package para nati. Nya na inani siyang pagpormate kay dili siya masuot sa amuan niya. Pag-abot kay ipaligid dali sa hagdanan kay di makarga ko sa katawo ra. So mao ni siya. Mao ni si Giselle. Hi te. Hazel Ivana. Beheso, si Si Ivana Lawi. Og si isa ko. Ang tagdumala. O dayon. Mao na ni ang package nga sa kisay naa sa Cebu. Pang-claim na ni ninyo inyo ha. si Honey Estival kani. Pamain lang po. Kumain ba? Muna naman si Catherine Ibo. Ate, salamat kay ate. Nadawat na ako ang bahin. Ani kang iba na alawi. Sayawi dahil. Tara Ate Aluna, thank you kani Ate Aluna ha. Kani ang ako niya. Kang Anali Abelia. Ani kang Katrina. Katrina Makira. Sa katong mga gimension nga pangalan, palihog reach out lang mo ni Mitch. Ang saon Or yung sa pagkuha GC. niyo ang kuhaan ninyo ang package. Mitch de la Cruz. Kang Embrace. Embrace Gallardo. Tara. Then kang Mitch de la Cruz sa Mitch de la Cruz. Ano ni yan? Wala na ako on. Mitch de la Cruz. Tara. Kanito ha. Berna Lisa. Bernalisa. Kang Rose Flores. Sis Rose. Daray mo ha, Sis Rose. Kani kang Real chick. Calves real chick. Yan. Kani kang Tudats. Tudats kay Gwen Purificación. Christian Bay. Christian Bill. Kani kang this is really ha? Mitchay DC. Masara ni Mitchay DC. Kang Chidoko. kang Jobs. Jukes Medrano. M. Pelayo. Ems Pelayo. So, Iba na para sa alawi. ako ati, thank you. Si ano? Arellano. Si Arellano. Nag-iusap nga. Okay, pwede na kumusog sa carpet. So kami na mo puli sa carton. Amo nag-isod si Michu. LMP Dumako. Kang Hanilin Dandoy. Anilin Dandoy, naabot rin mo hang taon ni layo kay ka. Ria Buntol. Lea Bonton. Charmalo. Sharmalu. Ayan yun. Maria Anit. Babalik ito. RB Musindi. RB Musindi. Ako, kilala sa Mercy. Salamat siya. Maricel Canoy. Marcy Kanoy. Mercy Kanoy. Ay, O kang Ako aday ti, salamat kayo telo na Sili, ang kitaguan anting din permi. niya. Kaya ako ni Karoli. ang ako na nako. So
So, pwede na mi musod Pwede na mi sa musud, carton. sa carton. Ate Kami na sa Alon. Ibon Rivers, Dubai. Ako yung mupuli. Oy, apil. Ligo kay ko diri Ate Alon na. Thank you kay Ate Alon. Salamat Ate Thank you Alona. kayo, te. Amo na ni panood balik ti ha kay di na kahigda sa Michelle dire. Salamat kayo, te. Salamat jud kay Ate Alon na jud sa grasya nga imong gihatag namo Ate Alon na. God bless Ate. Oh, Nya, kami ito ang pagrasya team. mo abot nimo. Team Team Kapobre. Thank you. Bye. Team Cebu. Team Cebu. Team Cebu. Ito na. Hi. Ito na yung mga pinaka-package mo sa akin. Nakuha ko na. Maraming salamat sa iyo, sis. Sobrang proud ako sa iyo. Salamat sa tiwalang ibinigay mo sa akin. Hindi kita makadilimutan. O, tulad nito, may lotion na ako, pampaganda. Para hindi tayo umidad na ng gusto. Yung sinasabi mong mantika, panghugas ng plato, asukal, at Nutella. And sis, thank you very much. Oh, eksakto talaga sa paa ko, sis. Ang ganda. Maraming salamat ha. Yung mga tuwalya. Alam ko, sis, lahat ng ito pinaghirapan mo dyan. Para lang ibigay sa aming mga kapobre. Kaya, sa lahat po ng mga saksi po sa mga tulong na binibigay po sa ating ni Sis Alona, sana po huwag niyo po siyang pagsawaan kalimutan. Hanggat sa dulo, naandun pa rin po kayo. I-subscribe niyo po siya sa kanyang YouTube channel na Alona Taghoy Tampos. And please follow her page. Pobre Ako, sama ninyo. Sis, I'm very proud of you. Sana, sabi nga nila, ang lahat ng ito para sa paghirap mo, binigay mo para sa amin. Kaya pasalamat kami, taos puso kong tinatanggap. Maraming salamat, Sis Alona, sa lahat ng tulong na pinaabot mo sa amin. Hindi ka namin malilimutan, sis. Sana bigyan ka pa din ni Lord ng kalakasan ng katawan para sa pagtatrabaho mo. At ilayo ka sa sakit, sa lahat ng sakuna, para manatiling malakas ang katawan mo para sa pagtatrabaho mo dyan araw-araw. Alam ko, sis, hindi lang ito ang maitutulong mo sa amin. Sana, sis, pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat, sis. I love you, sis. Bye. Hi, Ate Alona. Salamat kayo, ti, sa imong gihatag, sabon o toothpaste, darati ay. Thank you kayo, ti. God bless you always. Amping diha permiti. Salamat. Bye-bye. Hello Ate Alona. Nakuha na nako ang package mo ni Tulad Kikay Tea. Mo na siya nga nakuha. Then kang Tulad Kikay. Nakuha na ko kay Mitch. Daghan salamat Mitch o daghan salamat Ate Alona sa hatag ani sa mga supporters nimo sa Team Kapobre. Daghan kay salamat ati sa pag-share nimo sa blessings diris namo. Misago pa ta nagkita sa personal pero ginag-share pa jud ka sa imong mga blessings diris kanamo. And again, thank you good kaayo Ate Alona Tampos. Ang ako lang ati nga mag-amping ka permi dinha. And more blessings pagyud nimo. And again, thank you so much ati. Love ka na mo sa Team Kapobre og daghang salamat ati. Hello Ate Alona. Andito na Ate Alona yung binigay mo sa akin Ate Alona. So salamat kayo sa Pobre Ako sama ninyo na usa ko sa natagan sa ipadala nimo nga package Ate Alona. So ipapakita ko isa-isa. So isa-isahin ko siya guys para makita nyo. So Ate Alona na package. Itong suot ko guys, ito isa rin po sa binigay ni Ate Alona kasi alam niya na mahilig ako sa ganito. Tsaka meron din siya ganito guys. Twinning na kami. Diba? Ang ganda niya guys. May ganito din si Ate Alona. So salamat dito Ate Alona.
Tsaka marami pang iba. Ipapakita ko sa inyo yung pinadala sa akin ni Ate Lona na package. Thank you. Ito na siya guys. Yung mga pajama, yung inuuna ko guys. Oh, ang ganda nito guys. Oh, pang swimming. Tsaka ito yung ano niya guys, na pares. Oh, dress. Tsaka ito guys. Tsaka ito guys, ang cute nito guys. Tsaka may hoodie pa siya. Ito pa guys, ang cute. Tsaka ito. Tsaka ito, paborito ito naman ako guys. Kasi may ano siya dito, Barbie. Alam nyo na, mga bata ngayon. Ito rin guys. Ang cute. Ayun. Pink Happy Thoughts. Tsaka ito. Unahin ko yung mga sabon guys. Itong chocolate. Itong toothpaste guys. Tsaka spread. Hazelnut spread. Salamat ito Ate Alona. Tsaka body lotion. Thank you Ate. Ito na siya lahat guys. Ito na siya lahat guys. So, mauna na siya tanan Ate Alona. So, salamat kay Ate Alona sa page na pubri ako sama ninyo at saka sa YT channel mo na Alona Campos. Maraming salamat Ate at sana marami ka pang Hi, Ate Lona. Salamat sa imong gihatag namo nga mga ayuda. Ari sa bag. Thank you kaayo ate. Gamit kay ni nako sa akong work. Aning t-shirt ko. Thank you. Sakto sa akong Paris. Salamat sa Colgate. Ngayon mong gihatag. Salamat sa sabon Ate Alona. Ngayon mo magipanghatag. Morning ako mga nilawat. Ay, langga. Give me that. No. Salamat na lifting. Morning siya po. Kang sabon. Salamat kaayo. Morning ako mga nilawat. Magikuha dito karon. Ilamig. Mitch. Para Ate Alona, thank you kayo. Morning ako mga nadawat. Tiha kanimo. Kaning sabon. Nisya. Muna Ate Alona. Akong mga nadawat. Daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Dara. Lama. Wala kisa ka nang dili tayo niya. Puro effect. Wala si ate. Thank you so much sa ayuda nga akong nadawat na nami sabon. Libre nami sa among sabon. Pangkaligo. Salamat kayo Ate Alona.